Mamamayang magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito po ay ipapakita ko lang sa inyo ang paggawa ng guava jelly. At ito na po ang mga sangkap. Unang-una, hinog na bayabas, 1/2 teaspoon na asin, tsaka gagamit po tayo ng 1 cup na white sugar. Ito na po ang ating bayabas na nahiwa ko po ng maliliit. Hiniwa ko po siya kanina. Dapat po ganito po ang pagkahiwa niya. Ganito po kaliit. Para madali siyang lumambot pag napakuluan nyo na. Ngayon po ay ready na po ito para lutuin. Ngayon po ay ilagay na natin itong bayabas sa kawali. Tapos maglalagay lang po tayo ng 3 500 ml na tubig. Ngayon po ay ready na nating lutuin to. Ito turn on na natin yung ating stove. At hintayin lang po natin na kumulo ito. Ngayon po ay tatakpan ko po muna itong ating bayabas. Ayan na po. Kumukulo na yung ating bayabas. Hintayin lang po natin na lumambot pa siya ng konti. Hahaluin lang natin para ma-check ko siya kung malambot na ba talaga. Medyo kulang pa po. Hihintayin ko lang po ito na medyo tumuyo yung tubig niya. Kasi masyadong maraming tubig to. Dahil napakarami po nitong bayabas na gagawin kong jam or guava jelly. Ngayon po ay tatakpan po muna natin ulit ito. Ngayon po na malambot na tong ating bayabas ay papatayin na po natin yung ating stove. Ngayon po ay gagamit lang po tayo ng strainer or salaan para tanggalin itong ating bayabas.
Ngayon po, yung tubig na galing sa bayabas kanina na pinapakuluan natin ay ito na po siya. Tapos nilagay ko po sa kawali at gagawin na natin tong guava jelly. Papakuluin lang po natin to. Tatakpan lang po muna natin para kumulo. Ngayon po na kumulo na yung ating tubig ng bayabas ay pwede na po nating ilagay ang ating 1 cup na sugar. At pagkatapos po ay isusunod na natin ang ating 1/2 teaspoon ng asin. Hahalu-haluin lang natin to hanggang sa lumapot siya. Pagkatapos po ninyong maihalo yung inyong white sugar at saka yung salt ay huwag na po kayong huminto sa paghahalo-halo nitong inyong guava jelly hanggang sa lumapot po yung tubig niya. Kapag medyo watery pa po siya ay ibig sabihin po ay hindi pa po siya ready. So, kailangan lang po na hahalu-haluin lang po. Kapag ganito na po kalapot, mga mamamayang, ay malapit na po siya. Hahaluin nyo lang ng hahaluin. Ayan po, mukha na po siyang parang honey. Konti na lang po ito, matatapos na din. Mga mamamayang, pag ganyan na po ang itsura ay patayin nyo na po yung stove nyo kasi pwede na po ito. Kasi titigas na po ito kapag malamig na. So, palalamigin lang natin. Ito na po mga mamamayang ang ating guava jelly. Ayan na po. Yan po ang gusto kong texture na gawin. At saka nagustuhan ko po yung lasa. Bukas na bukas po ay ipapalaman ko na po ito sa tinapay. Maraming salamat po sa inyong panunood at sana mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!